man ang laban, ano man ang laban. Orly Mercado at Cheryl Cosim. Early already sa Radyo 5, 92.3 News FM at 1PH Signal Channel 1. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising. Kung araw ay gaganda. Good morning. Good morning. Good morning, Cheryl. How are you this morning? Good morning ka, Orly. Okay naman, medyo mahaba-haba ang aking tulog at masarap ang gising. Sana'y ganun din ikaw. Sana'y masarap din ang iyong gising at mahaba ang tulog. Automatic na ako eh. Parang clockwork na ang buhay ko. So, actually, we're getting to a new habit. Pero marami mga kahapon naninibago dahil sa yung kanilang pagpasok na iba. Yung iba talagang alam mo, madalas sa atin sabihin dito sa ating programa, maglakad. Kasi yan ang pinakamagaling na exercise. Yung iba, sabi naman sa akin, sobrang paglalakad ng ginagawa ko, Orly. Talagang kilometro na. Oo nga. Kung dati daw pasakit na at problematic na nga sa pagsakay, ay mas lalo po ngayon. Pero alam mo, yesterday we were able to talk to some of the officials. Ito'y gradual, dahan-dahan. Kagaya yung bus, yung pagsakay sa bus sa EDSA. Yan talagang isang diretsyo na lamang yan eh. Today, I think they're considering, and even the LGUs, like ang pinaka-problematic dyan sa may Commonwealth, maglalagay na rin sila ng bus. Pero yung bus na yan ay manggagaling, I'm not sure of I forget the place, pero hanggang Quezon Avenue. So yung mga sasakay sa may Commonwealth, bababa sila ngayon sa Quezon Avenue. Ngayon, sasakay sila ng panibagong bus para naman makabiyahe sila ng EDSA. So ganun na pala yung mangyayari. Ito yung dahan-dahan at the permanent change na mangyayari sa pag-travel ng ating mga kababayan. Hindi naman parang switch yan eh. Sabi ko nga parang dimmer yan eh. Unti-unting lumiliwanag. Yes. Pagtagaan na lang natin. Kasi may ginagawa naman ng gobyerno. Hindi naman, you cannot please everybody. When changes happen, mayroong friction. Mayroong friction, mayroong heat. May heat, mayroong discomfort. Ang question lang dyan, nag-a-adjust tayo dapat sa mga discomfort pansmandali lamang. Pero, kasi hindi na, parang nag-promise naman yung pamahalaan na eventually pag ito'y nalapat na, naplansya na talaga, it will be more comfortable para sa ating mga commuter. So, sabi, na lang po, embrace na natin yung medyo matatagalan ng kaunti lang naman na pagbabago at paghihirap at eventually para po ito sa benefits ng nakararami. Well, good morning po ulit sa inyo. Sana'y masarap nga po ang inyong gising. Sasamahan po namin kayo at mas pasasarapin pa ang inyong gising hanggang alas 7 ng umaga. Ngayon po ay June 2 na. Tayo nga po ay nasa huli na o dulo na ng first half of the year, ngayong buwan ng June. Sasamahan po namin kayo yung mga suki natin na nakikinig na sa Radyo 5, 92.3 News FM. Magandang umaga, maging sa mga nanonood sa isa pa nating tahanan sa 1PH Signal Channel 1 at yung mga nakatutok na sa ating FB page at YouTube channel. Bangon gising, mag-inat-inat na, or karamihan po sa inyo siguro nagmo-monitor sa atin pero nasa kalsada na nga ka, Orly. Okay, meron tayong mga data na ukol sa COVID-19. 3 ang nadagdag sa mga namatay kahapon. 7 naman ang recoveries at yung mga bagong cases, medyo malaki-laki na konti, 552. Kasi meron naman ngayon naglalabasan lang yung mga previously nagpa-test. Kaya medyo nadadagdag. Ang katanungan paano naman yung mga OFW na uwi? Ang impact nito, iba naman, nandun sa trabaho. Napakarami natin mga concerns. Kaya doon sa mga pagbabago kahapon, ang katanungan natin para sa araw nito, simple lamang. Ano ba masasabi ninyo dito sa unang araw, kahapon, unang araw
ng pagpapatupad ng GCQ, yung General Community Community. Quarantine sa Metro Manila at sa iba pang mga syudad sa ating bansa. Yun ang katanungan natin. Ayan po. Ibahagi niyo po kung kayo'y pumasok kahapon and decided just to go home. May mga kababayan kasi tayo ka-Orly sa tagal, ano, at sa hirap nga ng pagpasok. Umuwi na. Umuwi na lang. Oo, kasi nga hindi rin naman makasakay. At I'm sure naman yung kanilang mga employer would understand. Dahil kakikita naman natin sa mga balita, yung mga update na ibinibigay ay talagang pahirapan ng pagsakay. Siguro ngayon mas hopeful sila at mas ganadong pumasok, lalo na't yung mga ilang LGU po ay sabi naman magpo-provide sila ng libreng sakay para nga makarating ng EDSA. Yung bus augmentation na sinasabi, mga nasa, di ba sinasabi 100 buses hanggang 200 yata yung kahapon. At saka 4 lang pala yung ano niyan, Sir Orly, for now. Ka-Orly, yung kanyang stations lamang yung hihintuan, yung Quezon Ave. I think there's one in Cubao, if I'm not mistaken, or then there's Ayala, and then there's Taft. Yung kung ano man yung stations man ngayon ng MRT. But eventually, magiging 11 na stations na yan. Yung kung saan lang maghihinto at magsasakay, magbababa at magsasakay ang mga bus sa EDSA. Well, yan nga po, yung mga senior citizens po natin at ilang PWD ay nagtiis sa paglalakad dahil wala kang masakyan na jeep o bus, pero wala po talaga pang jeep. At kung magkakaroon na daw ng jeep, ka-Orly, uunahin nilang papapasadahin yung mga bago na, yung modernized na jeep na natin. Yun na daw yung unang magsasakay. So mamaya po, mas himayin natin. And aminado naman yung ating government na talagang it was really bad yesterday. And yung kanilang assessment ay magdagdag pa nga ng mga bus ngayong araw. So yung mga kapatid, yung inyong pong mga opinion, inyong suggestion, yung inyong mga na-experience yesterday, maaari nyo pong ipaabot sa amin, i-post lamang po sa ating FB page at mamaya po ibabasahin natin yan isa-isa. Okay, basahin natin ang Health Beat. Ito yung pag-aaral mula sa Harvard Publications. At attract yung mga attention kagabi nakalagay nito, sex as exercise. Okay, exercise nga ba? Paulit. Ang sex ba ay, it's sex exercise. Can it be considered? How much exercise do you get kung ikaw ay nakikipagtalik? Ito yung madalas yung tanong din sa akin, pag pinag-uusapan din namin sa gym. Pero sabi nito, yung mga kalalakihan, according to the studies, men tend to spend more time thinking and talking about sex than the act itself. Sinasabi dito, during sex, during sexual intercourse, sinasabi, a man's heart rarely gets above 130 beats a minute. At ito yung systolic, yung higher number pag nagpapump ang puso. Sinasabi dito, nearly always stays below 170. On average, sinasabi rito, ang activity sex sinasabi rito mild lamang nito at kung iisipin natin dito, sex burns about 5 calories a minute lamang. That's about 4 times more na kung ikaw nakaupo sa harap ng television. Kaya hindi masyadong meron bang nasasabi na 2 or 3 flights of steps lamang ang pinakamabigat yan na parang makit ka ng hagdan ng 3 palapag o 2 palapag. Second floor lang, nag-elevator pa eh. Kaya pag inisip mo, halos wala. So it's about the same as walking in playing golf. If a man can walk 2 to 3 flights of steps, that's what you get from having sex. Pero sinasabi rito, may mga bagay-bagay na dapat natin tandaan. Doon sa mga
taong merong mga sakit sa puso, sinasabi dito, yan, alam natin, normal, kasama sa buhay natin ng pagkikipagtalik and sex, etc. For all men, pero and women, whether they have a heart disease or not, dapat it should be kept safe by taking care of certain things. Kasama na rin yung mga general activities na sinasabi dito. Pero for those, hindi ko talagang binabanggit dito stay healthy, no? Of course, avoid the tobacco, avoid smoking, exercise regularly, eat a good diet, stay lean, avoid too much or too little alcohol. Nakita ko yung too little. Sabi ko na may too little. Sinasabi dito, moderation. So alcohol helps, pero in moderation. Siguro dun sa vasodilating properties ng ano. Pero ang problema ng iba, pag nagsimula, walang katapsan. Needless to say, sinasabi dito, men should not initiate sexual activity if they are not feeling well. And men who experience or who can experience possible cardiac symptoms should interrupt. Or if you feel meron kang cardiac symptoms, you should interrupt it immediately. Ito mga simple mga guidelines na ito ay sinasabing importante to have sex. Pero meron mga bagay-bagay rito na dapat isa-isip. Sinasabi dito, yung pagwawalis lamang, raking leaves, may increase the man's oxygen consumption, but it won't get the motor running. Kaya sex, of course, is different sapagkat mayroong excitement and stress that might pump extra adrenaline. Kaya ang sinasabi dito, sex with a familiar partner or a long-term partner is safer than activity where you are fearing to get caught or something. Merong additional stress talaga. Talagang ano yan, you can get a heart attack or you can get a bullet between your eyes. Yes. Exactly. Kaya yung mga bagay naman, kaya both mental excitement dito and physical exercise increases adrenaline levels and can trigger heart attack. So, ang nakaka-increase dito o ng posibilidad ng risk ng heart attack ay yung pagtaas ng adrenaline. And this happens when you are under stress or yung meron ka naiisip na stressful results. So it can trigger a heart attack at kung ikaw meron ng abnormalities sa heart. In theory, this can be triggered with sex, but in practice, it's really very uncommon, sinasabi dito. At least kung ang sex activity is with a familiar partner. May mga pag-aaral nagsasabi dito, it shows that fewer than 1 in every 100 heart attacks is related to sexual activity. And for a total, yung mga arrhythmia, the rate is just 1 in 200. Kaya sinasabi rin, to put it another way, for a healthy middle-aged person, the risk of having a heart attack in any given hour is about 1 in a million. So go ahead, have fun. Sex doubles the risk, but it still is just 2 in a million. For men with heart disease, the risk is 10 times higher. Ayun ang problema. Kung ikaw ay talagang inherently mayroong heart problem, it is even very important that you consult. Ayan, sinasabi nito, especially if you're taking something na to deal with dysfunction, erectile dysfunction. Wag gawin on your own. Consult your doctor sapagkat mayroong mga gamot na iniinom maaaring kontra doon sa ano. At kung ikaw yung merong heart condition, it can be the last You can't just take it kasi
yung flow yata ng dugo, it has something to do na yung biglang bugso. So if you're hypertensive or if you have, yun nga, sabi ni Ka Orly, if you have heart problems, you just don't take it at yung inabot sa'yo ng kaibigan mo, try mo yan pare, o okay yan. Hindi, you have to consult your doctor. Doctor. Okay, have fun, but be safe. Okay, ang oras natin ay 15 minuto makalipas ang ikanin ng umaga, Philippine Standard Time. Sumasarap ang gising. Wala pang pagsubok na dumating sa iyo na hindi nararanasan ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Unang liham sa mga taga-Korinto, Kabanata 10, Talata 13. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Ang nanay ko, doktor. Si tatay ay nagtatrabaho bilang pulis. Ang ina ko ay isang pharmacist. Akong amay, usa ka nurse. Maraming salamat po sa inyong lahat. Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro. Sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Early Already with Cheryl and Orly sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 1. All eyes, all ready! Magandang umaga, kayo po ay nakikinig sa Radyo 5 92.3 News FM at nanonood sa 1PH Signal Channel 1. Ako po si Cheryl Cosim. Ngayon po araw ng Martes, ikalawang araw ng Hunyo, ito po si Orly Mercado. Oras natin 6:17, narito na po ang detalye o ulo ng mga balita. Kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa lumobo na sa 18,638. Mga Pinoy na tinamaan ng virus sa ibang bansa nadagdagan din. Unang araw ng pagsasailalim sa General Community Quarantine sa Metro Manila, naging mapayapa ayon sa Philippine National Police. Ilang paglabag sa quarantine protocol sa unang araw ng pagpapatupad ng GCQ sa Metro Manila, pinuna. Paano kalang pagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo na ipagpaliban ang pagbubukas ng klase pasado na sa Senado? Contact tracing capacity ng bansa laban sa COVID-19 tumaas pa. Paano kalang pag-amenda sa anti-terrorism law sinertipikahan bilang urgent ni Pangulong Duterte? Doble plaka sa mga motorsiklo, hindi pa maipatutupad ng LTO. LTFRB tatanggap na ng mga transaksyon sa Miyerkules. Solicitor General Jose Calida ay nilatag sa Kamara ang mga paglabag di umano ng ABS-CBN hinggil sa prangkisa ng network. Oras natin 6:19, narito na po ang detalye ng ating mga balita. Lumobo pa ang bilang ng mga kumpirmado ng kaso ng COVID-19 dito po sa Pilipinas. Sa datos ng Department of Health, sumampa na sa 18,638 ang tinamaan ng COVID-19 kung saan 552 ang naidagdag na bagong kaso. Nadagdagan din ng 3 ang nasawi kung kaya nasa 960 na ang COVID-19 related deaths. 70 pasyente naman ang gumaling pa. Dahil dito, 3,979 na ang total recoveries ng nakahawang sakit sa Pilipinas. Samantala, nadagdagan din ng 34 na bagong napaulat na nagpositibong Filipino sa ibang bansa. Ayon po sa Department of Foreign Affairs, umakyat na sa 5,218 ang positibong Filipino sa ibang bansa.
Nadagdagan naman ng 16 ang bilang ng gumaling, kung kaya 2,167 na overseas Filipinos ang nakarecover. Samantala, umakyat naman sa 342 ang bilang ng Pinoy abroad na pumanaw dahil sa COVID-19. Generally peaceful ang unang araw ng pagsasailalim ng Metro Manila sa General Community Quarantine at Modified General Community Quarantine sa mga nalalabing parte ng ating bansa. Ayon sa Philippine National Police, maayos na nakabalik sa operasyon ang ilang mga negosyo at establishmento. Nakabalik din sa trabaho ang ilang mga empleyado matapos ng mahigit na 2 buwan na lockdown. Maliban lamang sa ilang mga insidente na mga taong na stranded na mga manggagawa, gayon din ang mga nakabiglakad patungo sa kanilang mga trabaho. Tiniyak naman ng Philippine National Police na handa sila sa pagtulong para mas siguro ang kaligtasan at seguridad ng lahat ng mga manggagawa. Mananatili pa rin ang mga checkpoints, ang curfew, travel restriction, mahigpit na pagpapatupad ng physical distancing at minimum health standards sa mga lugar na nasa GCQ at MGCQ. Nakapagtala ang Metropolitan Manila Development Authority ng ilang paglabag sa quarantine protocols sa unang araw ng pagpapatupad ng GCQ sa Metro Manila. Ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia, may ilang mga lugar na hindi nasunod ang physical distancing sa paghihintay ng masasakyan habang may mga lumabas din ng hindi nagkasuot ng face mask. Kaya naman ipinabatid ni Garcia na nag-deploy ang gobyerno ng mga bus para maisakay ang mga pasaherong natenga sa ilang bahagi ng NCR. Dahil sa mga lumitaw na problema, nangako ang MMDA na magkikipag-ugnayan sila sa iba pang ahensya ng gobyerno para ma-resolve ito sa lalong madaling panahon. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukalang nabigyan ng kapangyarihan ang Pangulo para sa pagpapaliban ng pagbubukas ng klase. Sa ilalim ng Senate Bill number 1541, bibigyan ito ng kapangyarihan si Pangulo Duterte at ang kalihim ng Department of Education na ipagpaliban ang school opening kung malaking banta pa rin ang COVID-19 sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Una nang inanunsyo ng DepEd ang pagsisimula ng klase Agosto 24. Base sa umiirang Republic Act 7797, ang pagbubukas ng klase sa ating bansa ay dapat isinasagawa hanggang sa huling araw ng Agosto. Tumaas pa ang kapasidad ng pamahalaan na magsagawa ng contact tracing laban sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na umakyat na sa kabuuang 96% ang contact tracing capacity ng bansa. Anya, malaking tulong ito lalo na't napakahalaga ng contact tracing para makontain ang mga posibleng infected ng COVID-19 at upang mapigilan din ang pagkalat pa ng sakit. Aminado si Año na nagiging hamon ang umiiral na data privacy sa bansa. Gayunpaman, puspusan ang ginagawang pagkayod ng surveillance unit ng bansa lalo't malaki ang naging improvement ng COVID situation sa Pilipinas dahil sa contact tracing. Sinertipakahan bilang urgent ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang pag-amenda sa anti-terrorism law. Layo na ng pakala na palakasin ang laban ng Pilipinas kontra terorismo. Dahil ilalim na naturang panukala, dinadagdagan ang bilang ng mga araw na maaaring i-detain ang hinihinalang terorista kahit walang arrest warrant. Ilan din sa mga nilalaman na naturang panukala ang pagkukwestiyon o ay kinukwestiyon naman na ang pag-aalis ng probisyon ng Human Security Act of 2007. Ilang mga probisyon ito. Kung saan ayon sa ilan, mayroong posibilidad na paglabag di umano sa karapatang pagtao. Pero nilinaw ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na mayroong mga nakapaloob na kaparusahan sa panukalang ito para matiyak na hindi ito na aabuso.
Hindi pa may patutupad ng Land Transportation Office o LTO ang doble plaka para sa mga motorsiklo. Sinabi ng LTO na wala pa silang maibibigay na plaka para maipatupad ang itinakda sa Motorcycle Crime Prevention Act. Nakasaad sa batas na dapat ay mas malaki na ang mga plaka ng na color-coded at mababasa kahit 15 metro ang layo. Ayon kay LTO Operations Division OIC Mercy Jane Paras Lanes, ginagawa pa ang mga plaka na target simulan sa susunod na linggo. Samantala, inanunsyo naman ng LTFRB Central Office na tatanggap na sila ng mga opisyal na transaksyon simula po yan sa Miyerkules bukas, June 3. Pinaalalahanan naman ang publiko na tuloy pa rin ang online transactions ng ahensya. Humarap sa kauna-unahang pagkakataon sa pagdinig ng Kamara de Representantes sa prangkisa ng ABS-CBN si Solicitor General Jose Calida. Humarap si Calida via Zoom telecommunication o teleconferencing sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises at House Committee on Good Government and Public Accountability. Ito ay sa mababang kapulungan ng Kongreso. Inilatag ni Calida sa Kamara ang mga paglabag di umano ng network dahil lang kung bakit hindi ito dapat daw mabigyan ng prangkisa. Sinabi pa nito na ang motivation ng ABS-CBN ay hindi sa pagsiservisyo kundi na makakakuha sila ng kapangyarihan at impluensya kaya dapat ito ay matuldukan. Binanatan din ng Solgen ang mga artista na lalo na si Coco Martin sa naging pahayag nito sa pagpapasara ng NTC sa ABS-CBN. Nabigyan din ng pagkakataon si ABS-CBN CEO Carlo Katigbak na sumagot sa ilang mga isyu na ipinukol sa Kapamilya Network. Ipagpapatuloy ang susunod na pagdinig sa prangkisa ng ABS-CBN bukas, Miyerkules, Hunyo at 3. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa umagang ito. Meron ba tayong mga report, Cheryl? Question of the day na tayo, Ka Orly. Okay, question of the day natin. Ano ba ang naging experience nyo kahapon? Ano ba masasabi niyo sa unang araw ng pagpapatupad ng General Community Quarantine sa Metro Manila? Di ba ba mga Metro Davao? Ano bang naging karanasan po ninyo? Oo, ibigay yun, sa amin at ayan ay isasayin pa po namin. Oras natin 28 minuto makalipas ang ikahanan ng umaga, Philippine Standard Time. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba, basta't ikaw. Because your health means everything. Drink organic as a year. It's not just a drink, it's a lifestyle. Organic as a year. If health and beauty is what you seek, healthy purple is what you need. Organic as a year. Organic as a year. Organic as a year. Malagang paalala, ang Organic Acai Berry Premium Blend ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy kalamang, pakiramdam gumagaan. Orly Mercado at Cheryl Cosim. Early already sa Radyo 5, 92.3 News FM at 1PH Signal Channel 1. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba, basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising, buong araw ay gaganda.
Oras natin mga kapatid, 6:29 kami po ay nagbabalik dito sa programang Early Already. Pag-usapan na po natin itong ating question of the day mga kapatid. Dahil naging kalbaryo nga po sa maraming nagbalik trabaho, itong limitadong operasyon ng mga pampublikong sasakyan. Ito nga po sa unang araw ng pagpapatupad ng General Community Quarantine dito po sa Metro Manila. May panawagan naman din ang ilang grupo na sana ay dagdagan pa ang mga public utility vehicles. Kasama po natin ang presidente ng Federation of Free Workers na siya ring chairman po ng grupong Nagkaisa, Attorney Sonny Matula. Magandang umaga po sa inyo, Attorney. Ay, magandang umaga po, Cheryl at Secretary Orly, Senator Orly. Orly, si Orly to. Orly na. At sa milyon ninyong mga tagapakinig at Ano ba naging karanasan? Nako po, there was chaos. Ano bang naging karanasan nyo kahapon? Ano bang magulo po at ano bang sabi nga namin, sa mga manggagawa? Ang sabi nga ng mga manggagawa is there was confusion and chaos in the streets kahapon. Dahil po hindi nila alam kung saan sasakay. Lalong-lalo na yung mula sa North Avenue papunta sa Taft Avenue. 4 lang pala yung pwedeng masakyan sa bus. Yung North Avenue, tapos Quezon Avenue, Ayala at Taft Avenue. So hindi na alam ng karamihan ng mga tao. Kaya na-confuse sila at marami po ang naghintay ng matagal sa mga kalye natin dahil sa walang informasyon na nakuha yung mga tao patungkol diyan sa mga terminal ng ating mga buses. At maliban diyan, kulang po ang masakyan ng mga ating mga mamamayan. Mabuti na lamang, although may pang-ilan-ilan ako nakita ng mga truck ng Armed Forces at ng police natin, nakatulong yon, pero hindi sapat yon para matugunan yung pangangailangan ng marami nating mga manggagawa na bumalik na mula sa higit na 2 buwan na quarantine, at naghanap buhay. Marami sa kanila ang walang ayuda na tanggap noong nakaraang 2 buwan kasi kulang na rin yung suporta ng gobyerno kasi pagkaalam po 4 na milyon lang ng mga manggagawa ang naayudahan. Sabi ng Ateneo Center for Economic Research and Development, 23 million yung mga manggagawa na displaced dahil sa lockdown noong nakaraang 2 buwan. So Attorney Matula, yung pinaka naging problema po is how to get to the station, para makasakay at makabaybay ng EDSA. Yun ang malaking problema dito sa Metro Manila na kulang din sa bus. Yung mga buses ay kulang din sa pagsakay sa LRT natin ay kukunti lang ang makasakay dahil may social distancing tayo. Kaya kukunti lang rin ma-accommodate ng mga train natin o yung LRT natin at ang MRT natin. Kaya yun ang malaking problema na hindi ata natantiyan ng ating Department of Transportation, DOTR at ng ating MMDA. So palagay ko ay dapat bigyan ito ng tugon dito sa darating na mga araw. Ngayon, bukas hanggang ata yung first phase ata ng wala pang mga jeepney at limitado yung masasakyan. 300 lang ata ang pinahintulutan sa EDSA. So, yun ang palagay ko dapat matugunan ng ating pamahalaan. Attorney Sonny, alam na talagang mabigat ang problema natin. Merong mga reformang ginagawa, inaayos yung trapiko, inaayos yung public transport system natin. But at the same time, napakabigat din ang problema natin dahil sa COVID-19. Ano ba ang, from a positive point of view, ano ba ang dapat na ginagawa? We cannot, wala namang pagbabago na nahihirapan . Ang issue lang dito is who is going to bear most of the burden of the reform or the change. Yung sa mga pagbabago ay ang kauna-unahang natamaan, ang nabigatan ay yung mga mamamayan at mga manggagawa. Kaya dapat ang gusto namin sana mangyari ay mayroong safety net na gagawin yung gobyerno. At isa dyan na ginagawa ng gobyerno nung panahon na naka-lockdown tayo
yung ayuda para sa mga manggagawa. Pero sa aming sinasabi na dapat ayudang sapat kasi marami talaga ang hindi nakatanggap, lalong-lalo na yung mga manggagawa na may sahod kasi nahuli sila sa ayuda ng gobyerno. So palagay namin itong kung gagawa ng mga programa ang gobyerno ay dapat bibigyan ng diin din at konsultahin yung mga manggagawa. Sa nakaraang mga panahon ay top-down yung mga desisyon eh. Walang konsultasyon na ginawa sa mga manggagawa at sa mga employer. Yun ang napakahirap at iilan lamang ang nagdedesisyon sa itaas. Kaya hindi natugunan o na-address yung concern ng mga manggagawa at ng mga employers. Ang isang halimbawa Meron bang lang ginagawa ang FFW at ang mga yung work at home system? Ano po ba ang contribution na maaaring gawin ng mga organisasyon na katulad niyo, yung mga union, para magkaroon ng mas marami pang mga tao makapagtrabaho sa kanilang mga tahanan? May mga ginagawa kami, lalo na yung mga manggagawa na may union, ay nakipag-usap kami sa employer na kung mga magagawa sa bahay, ay gawin na sa bahay. At kung hindi talaga, ay dapat man lang mabigyan ng pagkakataon yung mga manggagawa na makapasok sa trabaho sa papagitan halimbawa na provide ng mga shuttle. May mga ginawa naman ng mga employer niyan, pero yung mga manggagawa na malayo, halimbawa nasa Cavite at dito sa FTI yung kanilang trabaho, ay hindi nahagip ng shuttle ng marami mga employer. At yung mga employer naman na hindi maka-afford ng shuttle, yun ang malaking problema. Mabuti na lamang kung may motor o bisikleta yung mga manggagawa, pwede silang pumunta sa paggawaan. Kung wala, ay wala talaga. Walang ayuda, walang kita, yun ang mahirap. What else can the government do para po matulungan yung ating mga manggagawa habang tayo nga po ay patuloy pa rin na nag-a-adjust dito po sa ating sitwasyon? Nakikinig din naman po ba sila sa mga concern or na ipapaabot naman po natin, like particular po sa DOLE, yung mga sanay maaaring magawa po para hindi nasasayang o yung ayuda? Of course, we appreciate po yung ayuda na ibinibigay ng pamahalaan. Pero may mga pumupuna kasi na iba na hindi naman sa mga nararapat talaga or dapat hindi nakikinabang yung sana'y dapat na maabutan talaga ng ayuda. Marami talagang hindi na naayudahan, lalo yung mga empleyado. Kaya hindi sila kasali doon sa social amelioration package ng DSWD. Yung aming panawagan sa gobyerno na halimbawa magtawag ng mga pagpupulong na kasali yung mga sectoral organization o sectoral groups. Halimbawa, nanawagan kami sa Department of Labor and Employment na magpatawag na ng National Tripartite Industry Peace Council para mapag-usapan ng manggagawa at ang employer at kasama ang gobyerno siyempre sa mga programa o mga measures na pwedeng i-adapt ng gobyerno para matugunan yung pangangailangan ng mga manggagawa. Noong panahon ni Presidente Fidel V. Ramos ay marami mga summit na pinapatawag yung gobyerno, lalong-lalo na sa pagharap ng 1997 economic crisis. Pero sa kasalukuyan, wala kami nakita na gano'n na ginagawa yung gobyerno. Halimbawa, ngayon ay mabigat ang problema kasi hindi lang economic crisis, may national health emergency tayo na hinarap. Kaya sa palagay ko, mas lalong kinakailangan ng gobyerno na konsultahin yung mga manggagawa at yung employer bago sila magpalabas ng mga pulisiya. Ang isang kinikriticize namin na pulisiya, yung pagpalabas ng Department of Labor and Unemployment, ng Labor Advisory number 17, na naglalahad na pwedeng bawasan ng employer ang sahod at benepisyo ng mga manggagawa. Na parang sabi namin parang the government is tempting the employer to do something na hindi makapagbigay na maganda sa mga manggagawa, lalong-lalo na doon sa mga manggagawa na walang union, na walang bargaining power sa kanilang mga employer.
Kailangan mas maging inclusive ang pamahalaan sa pagdedesisyon at pagbibigay ng assistance sa ating mga employees. Sa kasalukuyan, yung halimbawa, yung ating transportasyon ngayon, ilang porsyento lang ng mga empleyado ang may sasakyan. 12% lang ata. Yung 88% walang sasakyan. Kaya nahirapan talaga ang higit na nakakarami sa kasalukuyang pulisiya na walang paghahanda para sa pagbabalik ng mga manggagawa sa trabaho. Well, tingnan po na... go ahead, attorney. At itong mangyari kahapon ay maaring delikado ito dahil na-save natin yung mga manggagawa sa loob ng 2 buwan, bumalik at bumulwak ngayon at walang social distancing at baka nga ma-contaminate sila, ma-infected sila sa coronavirus at masayang yung 2 buwan nating ginawa. Well, hintayin po natin. Nag-assess din naman po ang pamahalaan yesterday and let's see if it's gonna improve the entire week, the rest of the week. Ano po. Marami pong salamat for joining us, Attorney Sonny Matula. Thank you po. Maraming salamat, Cheryl at Senator Orly. Okay, mga kapatid, naghahanda na Para po sa ang 40 minutong kalipas ang ikalim ng umaga. Yes, naghahanda na po ang Si Ed Monreal pamunuan. yata, nasa linya natin. Yes, ng Manila International Airport Authority sa pagbabalik nga po ng operasyon ng mga domestic flights. Pero ang ilang mga lokal na pamahalaan ang umaalmad dahil sa banta nga po ng COVID-19. Para linawin ang isyong ito, kasama po natin MIAA General Manager Ed Monreal. Hi sir, GM, magandang umaga po. All talk. Yeah, good morning. Walang sound. Hi, can you hear us? We can hear you. Wala kayong sound. Ngayon po. Can you Wala raw siyang audio. Okay. Actually, I think he could well, we can hear him but he couldn't hear us. Yun. Minsan naman ay the other way around. Ganyan po talaga ang teknolohiya. Lahat po tayo ay nag-a-adjust pa rin. Mga kapatid, dahil ito nga gusto natin pag-usapan, itong mga pagbabalik ng domestic flights ay inaalmahan daw ng ilang mga LGU. Yung mga airline companies natin ay nagsibalikan na nga. Like with PAL, I think tomorrow magsisimula. Nung una, sabi nila yesterday, pero nagkaroon ng pagbabago, sabi next week na. Pero ngayon, final na yata na tomorrow ay magsisimula na ng domestic flights ang Philippine Airlines. We just don't know yet the other airlines kung nagsimula na kahapon and the rest. Pero ito ang issue na gusto po nating ma-clear kay GM Monreal ay yung concern ng mga LGU. Kasi hindi natin maalis yan ka-Orly dahil kung maalala natin, nung nagbigay ng directives ang Pangulo na yung mga stranded na mga OFWs natin, ay talagang agaran din naman silang pinauwi ng mga within the week. Abay, may mga OFWs tayo, mga nagbalik probinsya na sila pa yung nagdala ng first case doon sa ilang mga lugar sa bansa. Although, of course, ito ay meron naman tayong proseso na pagdating sa probinsya, hindi naman yan agad na makakauwi sa kanilang tahanan. Nagpapatupad pa rin tayo ng quarantine. Pero may mga positive na nakauwi sa kanilang probinsya. Kaya siguro yung iba natatakot pagdating dito sa pag-opening ng mga flights. Okay. Jim? Okay. Can you hear us? Ayan, nasa linya na natin. Good morning, Senator, at morning. Okay. Good morning po. Good morning po. Okay. Bigyan niyo kami ng status, a picture of the return of flights, both domestic and international. Well, good morning po to your televiewers. Wala pa ho tayo, hindi pa ho tayo nag-uumpisa at wala pa hong flights nag-umpisa kahapon ang ating domestic. While sa ang international flights po natin ay tuloy-tuloy naman po, even during the time that we were on lockdown, we were allowing passengers of inbounding passengers from international flights since then. But with the capacity po na sinet forth ng NTF at IATF.
But as regards to domestic commercial operations, wala pa po. Domestic. Commercial operations, wala pa po tayo na ipatupad magmula kahapon. Hopefully starting late this afternoon, or maybe the latest would be tomorrow. Baka na ho mag-umpisa na ho mag-fly ang mga ibang domestic carriers to selected destination. I'm saying that selected destination is because there are only not really a few, but several domestic airports that are already allowing them to fly in and out because of the GCQ to GCQ situation. So kailangan muna po, GM, na may clearance sa destination or sa LGU na pwede na ulit silang makatanggap ng mga flights? Ganun po ba yun? Kailangan may clearance. Yeah, that's a fair statement na kailangan meron hong clearance ang LGU na tatanggapin because siyempre may konti silang apprehension dahil baka daw mag-import ng mga mayroong COVID positive. But that being said, meron na hong mga ibang mga local government na nag-signify since yesterday na pwede na ho silang magtanggap. Yun po. At yun po ang magiging green light para po makasakay na ang mga mag-open na po ang ating local commercial flights. GM, meron din po bang requirement para sa mga pasahero na uwi? Sa naman ang airport. Ngayon kasi, yung sa land travel, parang kailangan mo ng health certificate ng bitbit yung uuwi ng probinsya. Ganito rin, sa mga sasakay, of course, ng mga eroplano, kailangan nila din, pag-uwi nila or pagpunta nila sa destinasyon na pupuntahan nila, kailangan din may mga bitbit silang health certificates. Well, sa ngayon po, wala pa akong nakikitang panuntunan na gano'n kasi ours is just the operation at the terminal. But maybe eventually that will be one of the requirements. Pero sa ngayon po, wala pa kaming firm requirements at pinapasabi sa amin na kailangan meron. It could be later on, magiging sa requirement po yan, maybe because of the contact tracing napapatupad. But sa ngayon po, wala pa pong panuntunan na kailangan merong dalang papel na nire-require po. Hello. Para sa mga sasay sa domestic flights natin and for those who are also using it for international flight, GMED, ano po ba ang panawagan po ninyo sa mga pasahero, yung mga gagamit ng mga flights natin, whether it's domestic or international, para mas maganda ang naging experience nila sa pagdaan sa inyong airport? Okay, Senator, there are several layers of biosecurity that we are implementing. Ang una-una ho, siguro pinapakiusap ko na we have to instill discipline and follow the protocols. Importante ho na kailangan tumalima ho sila sa ating mga panuntunan because kailangan po yan natin para maging lower po ang risk ng ating aviation. So, yun lang po ang pinaka-importante na ang aking hihiling na magkaroon tayo ng disiplina at sumunod sa mga patakaran. Unang-una ho, siyempre, yung social distancing. There are layers of thermal scanning ng ating mga pasahero. Wala hong mask, hindi ho pa pwede pumasok sa ating paliparan. Kailangan ho, of course, very important is yung personal hygiene, maghugas lagi ng kamay, and several other things that is necessary para ho makatuloy-tuloy na ho ang ating pagpapatupad at pagbubukas ng ating paliparan. Ngayon po, pag sila sasakay na Maraming salamat, GM Ed Monreal. Thank you for your time. Okay. Marami pong salamat, GM. Good. No, I was just gonna ask para lang ready yung mga kababayan natin na kung dati an hour or 2 hours before their flight, ano na po yung magiging new normal pagdating po sa ating mga paliparan, GM? Well, marami pong salamat sa tanong niyan, Ma'am Cheryl. Marami ho, may mga airlines ho nagsasabi na kailangan 6 na oras, 7 oras. Yan ho, mga sinasabi ko nila. Pero I have a strong reservations on that. Yes. Kasi ho,
Pag dumating po sila ng mas sobrang maaga sa ating paliparan, it will add congestion to our lobby and to our pre-departure area. In fact, yesterday, with my own personal observation kasi I went around, there were flights na ang aalis po hapon pa, as early as 6 o'clock, nandun na ho yung mga pasahero. So, unang-una ho, wala tayong makakainan masyado sa paliparan dahil yung mga concessionaires po natin ay sarado pa rin po at wala pa hong karamihan na nagbubukas. So, ang aking pakiusap ay regular 3 hours or 3.5 hours, that's the most. You should be at the terminal already. Not more than that. Kasi wala ho tayong gagawin at we will just add to the congestion at the terminal po. Ayan. Okay. Huwag naman tayo Thank you masyadong very much, oo. GM. Thank you, GM. Salamat po Salamat po. for joining us. Good morning Thank po. you. Good morning, ma'am. Thank you. Yeah. Break muna tayo at pag-usapan natin sa ating pagbabalik ka, Orly, itong naging pagdinig nga sa Kamara. Oras natin mga kapatid, 10 minuto bago po mag-alas 7 ng umaga, magbabalik po ang Early Already. Ganito ang umaga, ibang papalit sa iba, basta't ikaw ang Hi, Daddy Delpin Geronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study na low in sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline, pacheck po ng inyong ID. Hingang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Orly Mercado at Cheryl Cosim. Early already sa Radyo 5, 92.3 News FM at 1PH Signal Channel 1. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising. Buong araw ay gaganda. Nagbabalik po ang inyong programang Early Already. Humarap kahapon si Solgen Calida sa pagdinig nga po ng Kamara para sa hinihinging prangkisa ng ABS-CBN. Ipinunto niya na ang ilang paglabag ng network ang dahilan para hindi na raw ito dapat mabigyan ng prangkisa. Para sa iba pang detalye, kasama po natin ang miyembro ng House Committee on Legislative Franchises at ako, Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Good morning po sa inyo, Kong. Good morning, Cheryl, and good morning, Senator. Hi, good morning. Okay, ano bang pinaka-highlight kahapon sa issue nito? Mukhang ang testimony ni Calida, ni Solgen Calida, focused on why he believes ABS-CBN should not be given a franchise. Anong response po ng komite? Well, there's so many issues po that was raised by Solicitor General Calida. And ang kagandahan nito, umusad na talaga yung pagdinig. Nabigyan na ng oras, pagkakataon yung ABS-CBN magpresenta ng kanilang mga sarili, ng kanilang kanya-kanyang documentary as well as resource person that will prove that they are eligible to the renewal or application of their franchise. Yung sa kabila naman, si Solicitor Calida and the rest of the oppositors, nabigyan din ng pagkakataon na ipahayag yung kanilang opposition. So, sa mga susunod po na pagdinig, magkakaroon ho tayo ng interpellation. Sabihin, parang cross-examination po ito kung sa korte, parang merong cross-examination at doon ho may sisiwalat talaga
kung may katotohanan ba, may suporta ba sa batas, sa konstitusyon yung mga aligasyon laban sa ABS-CBN. Ano bang time frame na nakikita niyo? How long will this take pa? Speaker, Senator, ang sabi ng ating speaker, even during recess, we have to conduct hearing to expedite the matter, considering na nakasara nga yung ABS-CBN ngayon. Siguro ho, bago mag-SONA, tinanho natin, but isa lamang ho ako sa membro ng komitiba, so I cannot say whether we can finish this before the State of the Nation address. Maliban po kay Soljan Calida, kung meron pa ba tayong hinihintay o inaasahan na magsasalita pa sa laban nga po or doon sa kontra sa renewal ng franchise po ng ABS-CBN? Well, Cheryl, as we speak, there are 181 in support of the application for franchise or renewal of franchise. And there are 8 oppositors. So may 8 na oppositors. So we will give them all the time to ventilate all their opposition. And at the same time, ABS-CBN will also answer the same. Nung nakaraang pagdinig kahapon, meron tayong 3 issue na tinalakay. At ito pa rin ay sasagutin ng ABS-CBN bukas. Yung isang issue ay whether or not yung pagbabalik ng ABS-CBN property sa mga Lopezes to buy valid, to buy constitutional. Pangalawa, whether or not yung pag-issue ng PDR's receipt and then yung issue ng citizenship ni Gabby Lopez, ito ba'y makakaapekto sa kanilang prangkisa? At pangatlo po, yung more than 50 years of operation ng ABS-CBN. Yung mga bagay-bagay, those are constitutional issues na pwede masagot ng ABS-CBN at kung hindi man, pwede maapektuhan yung kanilang prangkisa. Because constitution na po ang pinag-uusapan natin sa mga isyung ito. I mean, hindi lamang kasi may mga nagsasabi po kasi na bakit hindi na lang i-renew at pag-usapan na lang yung mga ibinabato pang issue, total maaari naman yan maplansya. Pero ito yung mga issue na that would matter bago o kung or hindi i-renew ang franchise po ng network. Well, tama ho kayo. Those are issues, constitutional issues that has to be resolved first before there will be a grant or denial of franchise. So, meaning we observe due process here. We observe fair, impartial, and comprehensive hearing para ma-discuss lahat, masagot lahat, para walang masabi yung taong bayan, ito ba'y shortcut natin o ito ba'y may pinaburan tayo. So, these are the things that the speaker wants to observe before we can grant or deny the application or renewal of franchise. Ano reaksyon ng mga miyembro ng committee dun sa mayroong mga binabanggit ng Solicitor General na mga personalities sa television na nagsasalita na meron siyang reservation about it? Well, those personalities that was mentioned by Solicitor Calida, of course, we respect his own opinion and his own sentiment, but sometimes hindi rin yun nakakatulong sa amin sa pagdinig. We want to focus on the real issues pertinent to the applications of the franchise of ABS-CBN. So sana sa aming pakiusap sa iba, wag personalan, wag personalities ang pag-usapan dito. Pwede, let's focus on the issues para matapos kaagad yung pag-uusap. Pero I'm sure that we cannot finish this in 1 or 2 or 3 sitting because there are so many issues. But somehow, ang sabi ng ating speaker, we will finish this and at the end of the day, we will decide on whether we will grant or deny the franchise. Congressman Alfredo Carbin Jr. It's Thank you. moving, yes. Salamat, Cheryl. Salamat, Senator Carly. Magandang umaga po. Marami pong salamat. Okay. Ito ka, Orly. Ito, ano mo to forte mo to sinertipikahan na bilang urgent ni Pangulong Duterte ang anti-terrorism bill o ang panukalang batas na layong patibayin nga po ang mga hakbang ng pamahalaan laban sa terorismo. Pero may agam-agam po ang ilan sa
panukalang ito. Para himayin, kasama natin ngayong umaga ang Head ng Department of National Defense, Secretary Delphine Lorenzana. Good morning po sa inyo, Sec. Good Are you morning, there? Cyril. Good morning, Kaorle. Ready. Bakit wala kang Secretary. wala kang video? Audio lang ba tayo? Ha? Telepono lang ba tayo? We cannot see you. Ayan, I can see myself. But we cannot see you. Ayan. Ayusin po natin ng kaunti. Baka nagkaroon lang ng connection Yeah. pagdating sa ating video conference. Sasabihin ko pa naman sana, naku talagang high-tech na tayo pagdating sa... Ayan. Sec? Hindi pa rin? Wala pa rin ako? Wala pa rin po eh. Wala. Alam mo, nakalagay dito sa sa prompt ko eh. You are in the show. Everyone can see and hear you. Oo nga. Okay. So baka pwedeng we can ask you a question already. Ano ba itong itong panibagong batas? Ano ba ang importansya nito sa ating pamahalaan sa ginagawa nito laban sa mga terorista? Malaki ang pagkakaiba doon sa Human Security Act na pinasa 2009, Kaorle, Dahil yung batas na yon ay ang tingin namin, kami sa defense at sa police, ay mas malaki pa yung karapatan, napakalaki ng karapatan ng mga suspect kaysa yung law enforcement agency. Halimbawa, yung yung false arrest na sinasabi doon ay mumultahin yung police o yung law enforcement agent ng 500,000 a day na parang multa niya. Kaya napipigilan yung mga police na kukuha ng mga suspect. Pangalawa, ang batas na ito ay papahabain yung period of detention ng mga suspected terrorists na mas mahaba kasi yung 36 hours na binibigay dito sa sa old yung Human Security Act of 2009. Pangatlo ay dati-dati ay hindi makapag-surveil. Kailangan ng court order para makapag-surveillance yung law enforcement agency. Ang batas naman na ito, Kaorle, maraming yung Makabayan Black ay binabatikos na ito. Pero ang sabi ko naman, may sapat na safeguard naman para ma-observe yung civil liberties ng mga tao at saka sapat ding kaparusahan sa mga mag-aabuso na law enforcement agents. Isa sa mga bagay na pinagtutunan ngayon ng pansin ng kahit na ibang mga bansa, yung pagdami ng mga terorista at pagre-recruit ng terorista na ginagamit online ang internet at ang ating mga social media. Ito ba ang batas na ito ay makapagpapalakas sa pamahalaan, sa kanilang ginagawa para yung locally recruited and radicalized ng mga terorista ay matigil at hindi bigyan ng pagkakataon na magamit ang bagong teknolohiyang ito? Kaorle, kasama na yan sa tinatawag nating surveillance, kasama na sa telepono, internet, saka kung ano-ano pa dyan. So kasama, saklaw na yan ng bagong batas yung para mapigilan itong mga local recruitment ng mga terorista. May mga nagsasabi na, go ahead. Cheryl, go ahead. No, I was just gonna ask, ito pong yung other concerns po ng, kasi nga it's certified as urgent ni Pangulong Duterte, Sec. Lorenzana, yung mga ilang netizen nga po may inaalmahan. So can we actually say that this bill ay planchado na at hindi kailangan na mag-worry yung taong bayan sa mga probisyon at nilalaman po ng anti-terrorism bill na ito kung sakali man pong maipasa, or may mga dapat at hahabulin po tayo na kailangan ayusin sa bill na ito bago nga po maipasa? Cyril, at ang tingin ko naman ay walang dapat ipangamba yung ating mga kababayan dahil lahat naman yan covered. Matagal din pinag-usapan sa Senado ito at saka sa Kongreso.
katunayan nga, natawag kami ng ilang beses para kami ay ipahayag yung ating mga saloobin tungkol dito sa batas, sa panukalang batas na ito. Pagkakaintindi ko, lahat naman ng sektor ay binigyan ng Kongreso at saka ng Senado ng pagkakataon makapunta rin doon para maging resource speakers. So, ito ay planchado. Lahat dapat, sabi ko nga kanina, walang dapat ipangamba. Binasa ko yung panukalang batas, sa tingin ko naman ay it protects the rights of the people at saka it provides enough sanctions to the law enforcement kung mayroong mag-abuso. Okay. Isa sa mga bagay-bagay na importante, yung ating, kasi hindi naman maaaring malutas itong problema ng terorismo ng walang kooperasyon sa ibang mga bansa at mga kaalyado natin. Hindi ba? Dapat yun natututukan na maigi. Napapalawig pa ang ating kooperasyon sa ibang mga kapitbahay natin at mga kaalyado natin. Ka-Orly, meron tayong ugnayan ng mga Southeast Asian nations, Australia, kasama na yung Estados Unidos, pati na ang China. At sila ay nakikipag-ugnayan tayo tungkol sa terorismo dahil lahat naman ng mga bansang ito ay may problema sa itong mga religious radicalist terrorist. So, yun, nag-exchange kami ng information para sabay-sabay nating sugpuin itong terorista dahil ang karakteristik nito ay international na ito, ang karakteristik ng terrorism. Okay. Thank you very much, Secretary Del Lorenzana. Maraming salamat sa pagbibigay mo sa amin ng oras. Ka-Orly, Cheryl. Thank you. Salamat po, Sec. Okay, Oras natin, Thank you. 6 na minuto, makalipas ang 7:00 ng umaga. Ayan, si Winmo, unang araw po ng GCQ sa Manila, puno ng kaguluhan at nalaman ko lalo na ang patakaran ng gobyerno ay laging hindi pabor sa mamamayan. Si Ma'am Samson ng Manila Bulletin, sabi niya, failure. Ako parusa sa mga commuters ito. Maawa naman kayo sa amin. Si Rafael Balaguer, pahirap sa mga pasahero dahil walang masakyan. Pero di bali tiis-tiis muna dahil 2 weeks lang naman yan. Umaasa akong magkakaroon na ng public transport ng jeep at bus. Doble ingat na lang po mga kabayat. Si Bagong Bayanin, sabi niya, kung hindi maaaring bumiyahe sa pampubliko sa mga sasakyan, marami lang nahihirapan dahil walang masakyan. Sana iniisip ng gobyerno yan. At si Ramon Paicol Balatayo Jr., sana pati mga opisyal ng gobyerno maging commuter din ngayong may pandemic para alam nila ang nararanasang hirap ng mga taong pinaasa nila sa wala. Palibhasa kasi may sariling sasakyan papasok ng trabaho. Si Emily Bustilo Pareno, sabi niya, hindi ako naniniwala na maging okay ang transportation sa ngayon dahil mas lumiit ang bilang ng mga pasahero sa bawat sasakyan. At si Rolando Canlas, ito may apila, sana payagan na nila mag-angka sa motor kahit mag-asawa para maihatid sa trabaho kaysa makipagsapalaran mag-commute. Sobrang pahirap ang ginagawa ng pamahalaan. Sana mapakinggan ka rin, Rolando. May point ka rin naman, but of course, yung social distancing. Mga kapatid, Martes na, nakatapos na tayo ng Martes. Hanggang bukas po. At sasamahan namin kayo ulit mula alas 6 hanggang 7 ng umaga. Ako po si Cheryl Cosim. Ito po si Orly Mercado nagsasabing, we are our brother's keeper. Ito ang Radyo 5 sa 1PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ready ka na ba para sa isa na namang araw? Orly Mercado, Cheryl Cosim, Early, All Ready with Cheryl and Orly sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 1.